Hyperuricemia ay sakit na nanggagaling sa kidneys. Hindi dahil mahina ang kidneys mo, kundi dahil hindi nila mailabas ang uric acid dahil sa inflammation. Kapag inflamed ang katawan mo, hindi gumagana ng maayos ang transporters na nagtatapon ng uric acid. Yan ang totoong mekanismo. Marami sa inyo pumupunta sa klinik ko hindi dahil mataas ang uric acid, kundi dahil hindi na makalakad. Pero ang totoo, matagal nang nagsisigawan ng katawan mo. Hindi mo lang pinapansin. Hyperuricemia is inflammation. Isipin mo may sugat ka, tapos araw-araw hinahampas mo ulit at ulit at ulit. Paano gagaling? Ganito ang nangyayari sa katawan mo kapag mataas ang uric acid pero tuloy pa rin ang insulto sa pagkain. Kapag matagal nang mataas ang uric acid, ang crystals nagiging parang karayom, matutulis, masakit. Kapag mabilis ang pagtaas, nagiging parang bubog, matalim, mabigat. At saan sila dumidikit? Sa joints, sa kidneys, sa tissues. Ito ang gouty arthritis, ito ang nephropathy, ito ang TOFI. Ngayon, saan ba nanggagaling ang uric acid? DNA. And ang DNA ay galing sa dalawang bagay, seeds at laman loob. Yan ang hindi alam ng karamihan. Seeds at laman loob ang pinakamataas sa purine. Sa seeds, kasma ang soybeans. And araw-araw, kinakain natin ang soybeans nang hindi natin alam. Nasa toyo o soy sauce, nasa tofu, nasa tokwa, nasa taho. At ngayon, meron na tayong soy milk. Lahat yan galing sa soybeans at soybeans ay seeds. Sa laman loob naman, ito ang tunay na purine bombs sa Filipino diet. Ulo ng isda, bituka ng isda, shrimp heads, sardinas, dilis, tuyo, bok choy, papaitan, dinuguan. Lahat yan sobrang taas sa purine at sodium. Kaya tumataas ang uric acid, inflammation at blood pressure. Yan ang kombinasyon na nagpapataas ng stroke risk sa mga Pilipino. May kasama ako sa gym, malakas bata, walang iniinda. Kumain ng sinigang na ulo ng hipon, 1 kilo ng shrimp heads, inubos niya in 1 hour. Kinabukasan, stroke. Yan ang warning. Hindi porket seafood ay healthy. Ang ulo at laman loob ng seafood ay sobrang taas sa purine. Kaya sinasabi ko din sa mga pasyente, maliliit na isda, hindi pwede. Kasi kinakain lahat pati lamang loob. Walang natatanggal, walang nahihiwalay. Lahat ng purine diretso sa katawan. Ang shellfish ay impossible ng mahimay kaya bawal. Hindi mo matatanggal ang bituka ng tahong, halaan, talaba, scallops. Lahat yan purine load. Mas lalo na ang extract ng lamang loob tulad ng bagoong at patis na paboritong pampaalat ng bawat Pilipino. Concentrated puree na yan. Kung bawal ang laman loob, mas bawal ang katas ng laman loob. Na ngayon, pag-usapan natin ang karne. May mga Western guidelines na nagsasabing bawal ang red meat. Pero tandaan natin, Western guidelines yon. Sa Amerika, ang red meat ay 300 to 500 grams per meal. Steak, burger, roast beef. Malalaki ang servings, mataas ang purine load. Pero sa Filipino diet, ang red meat ay isang kamao lang, side dish, hindi slab, hindi steak. At kadalasan, pork, hindi beef. Kaya sa Filipino patients ko, hindi ko agad pinapabawal ang red meat. Hindi iyon ang problema natin. Ang problema natin ay laman loob, hindi karne. Filipino diet, Filipino physiology, Filipino purine load. Kaya tinuturo ko palagi, kapag kakain ka ng isda, alisin ang ulo, alisin ang tinik, at alisin ang bituka. Kapag kakain ka ng hipon, alisin ang ulo at tusukin ang likod para tanggalin ang bituka. Yan ang tamang paraan. Ngayon, pag-upan natin ng treatment, bakit nagre-reseta ang mga doktor ng gamot para sa hyperuricemia? Simple. Para ibaba ang uric acid habang tinatanggal mo ang inflammation. Hindi magic ang gamot. Hindi sila gumagana kung inflamed ka pa rin. At ngayon may PhilHealth yakap na, pwede kang makakuha ng reseta at gamot ng libre. Hindi mo na kailangan maghintay ng flare bago magpagamot. Pwede mo nang simulan ng maintenance nang hindi gumagastos. Pero kahit may gamot, hindi matatapos ang hyperuricemia kung walang discipline. Kailangan mong tanggalin ang insulto. Kailangan mong sundin ang diet, kailangan mong mag-follow up, kailangan mong bantayan ang inflammation. Yan ang tunay na gamutan. No, at ito ang example ng metabolic reset. May patient ako for 2 days, water lang ang pinaiinom ko sa kanya. Then the diet, strict, controlled, supervised. Bakit effective? Kasi kapag walang pumapasok na insulto, the body finally gets a chance to heal. The inflammation goes down, the kidneys rest, the uric acid starts to drop naturally. Kapag tinanggal mo ang insulto, the meds finally work. Kapag nag-heal na ang inflammation, your GP can safely wean you off the meds. Yes, pwedeng mawala ang gamot, pero kailangan mong sundin ang rules. At kapag nawala na ang hyperuricemia mo dahil sa tamang gamot at tamang diet, ibig sabihin gumagana na ulit ng maayos ang kidneys mo.
At kapag maayos ang kidneys mo, pwede ka nang bumalik sa pagkain na pang longevity. Kasama dito ang oatmeal at tofu. Oo, moderate po rin sila, pero kung wala ka ng hyperuricemia at wala ng inflammation, sila ang pagkain na makakatulong sa iyo para humaba ang buhay mo. Kung gusto mong malaman kung anong oatmeal ang ginagamit ko for longevity, check the link in the description. Hyperuricemia has a cure, pero hindi ito instant at hindi ito gamot lang. The cure is remove the inflammation. Then let the body heal. Then let the meds do their job. Then slowly remove the meds kapag stable ka na. No inflammation means no flare, no pain, no swelling, no dialysis, no surgery. Hyperuricemia is not forever. Inflammation ang kalaban at tubig ang unang gamot. Kung gusto mong gumaling, kailangan mong maintindihan na hindi ito tungkol sa bawal. Ito ay tungkol sa pag-heal. At kapag na-heal mo na yan, pwede ka nang mabuhay ng mahaba, malinis at walang iniindang sakit.